Ayan, so hello, good afternoon po sa lahat ng mga nanonood ngayon. So, mga moms na mga hirap mabuntis, medyo laylo muna kayo kasi ang topic natin ngayon is tungkol po ito sa binat. So, binat ng panganganak. Alam ko kasi meron ditong mga, yung mga dati naming mga pasyente na nanganak na kasi meron kaming mga inalagaan na mga nahihirapang mabuntis. Ayan, so alam ko may mga nabinat dyan. Kaya gusto namin kayong turuan kung paano labanan itong binat. Even sa mga nakunan, yung mga nakunan dyan, akala nyo po siguro ay hindi kayo nabibinat. So, nabibinat din po yung mga nakunan na babae. Kaya huwag kayong pakampante na porket hindi kayo nanganak ay okay lang kasi nakunan lang naman kayo. Hindi po, kasi kapag nakunan po ang isang babae, considered na kayo po ay dumaan sa pagbubuntis at kayo din po ay hindi po ligtas sa binat. So, pwede kayong tamaan ng ganitong kaso. Kaya huwag po tayong makampante kung tayo po ay nakunan lang. So, kahit nakunan kayo, hindi po kayo exempted sa binat. So, magandang araw po sa lahat ng mga nanonood ngayon. Welcome po sa aking page. Ako po si Jaja Bustos, ang inyong online kachikahan, ang inyong online fertility advertiser dito sa Facebook. Sa mga walang pampacheckup at walang makausap, nandito po ako para tulungan kayo. So, hindi lang po kami tumutulong sa mga babae na nahihirapang mabuntis, hindi lang kami tumutulong sa mga siraang regla, sa mga may cyst sa matres, sa mga may bukol sa matres, sa mga merong mga nararamdamang kakaiba after nakunan. So, hindi lang po yan yung natutulungan namin. So, pati po yung postpartum na tinatawag natin or binat sa mga bagong panganak ay kaya po namin kayong bigyan ng tips ng sa ganon ay maiwasan natin yung lagi tayong nagpapacheck up kasi magastos po yan. So, alam naman natin, hindi lahat ng tao sa panahon ngayon, lalo na po tayo ay nasa gitna ng pandemya, medyo hirap-hirap po talaga ang buhay ngayon. Kaya nga, tutulungan namin kayo sa mga simpleng pangaral at advices po na mga technique na ituturo namin sa inyo or ituturo ko po sa inyo ay base po ito sa karanasan ko mismo dahil ako po ay nakaranas din ng binat ng bagong panganak. So, ano ba yung tinatawag natin na binat, mga kasis? Ganito po kasi yan. Kapag kayo po ay bagong panganak, nakakaramdam po tayo ng kakaibang mga pakiramdam na hindi natin nararanasan nung tayo ay hindi pa nagkakaanak. Kumbaga, kasi iba kasi yung katawan ng nanganak na kesa sa wala pang anak. So, lalo na yung mga dalaga, syempre iba po yung nararanasan natin kung tayo ay nanganak na. So ito, yung mga babae po na naka-experience na ng panganganak or nakunan, alam ko, isa po sa inyo ay nararanasan din po itong mga sasabihin or ituturo ko sa inyo mamaya. Kaya abangan nyo po yan kasi ang topic natin ngayon is patungkol po sa binat. Kapag sa doktor kayo pumunta, ang tawag po dyan ay postpartum depression, postpartum blues. Yan po ang term ng medical sa binat. Pero sa Tagalog or sa traditional term, ang tawag po ng ating mga matatanda sa kaso na yan ay binat. So, yun ang term nila. Ano nga ba yung binat na tinatawag? Kapag sa doktor kayo pumunta, meron silang medical explanation tungkol dito. Pero sa mga cases na hindi pa nagpapadoktor or yung mga ano pa, yung mga hindi pa masyadong exposed sa medical at yung mga nakatira po sa mga baryo, sa mga bundok, hindi po uso sa kanila yung pagpapa-check up sa bagong panganak. Kaya i-enlighten ko kayo dito sa mga ituturo ko po sa inyo dahil ako po mismo ay nakaranas po ng binat. So, ano ba ang pinagkakaiba ng binat sa bagong panganak kesa po doon sa postpartum depression? Iba po kasi yung term na postpartum depression sa binat lang na tinatawag. Ito yung ituturo ko sa inyo ngayon kasi alam ko marami pang nako-confuse na mga bagong panganak dito kasi akala po nila
yung binat at saka postpartum depression ay parehas na parehas. So, i-share ko po sa inyo yung aking karanasan, mga kamams, nang sa ganun ay malaman po ninyo kung ano ang pinagkaiba ng postpartum depression sa binat na tinatawag. Okay, so ganito po yan. Kwento ko lang po sa inyo. Nung ako po ay nanganak sa panganay ko, kasi tatlo na po yung anak ko. So, nung nanganak po ako sa panganay, sa bahay lang po ako nanganak. Wala pong mga doktor, walang medical na involved, walang mga doktor na nagbigay sa akin ng serbisyo, kundi sa bahay lang po talaga ako nanganak, mga kasis. Dito po sa aking first child. So, hindi ako dumaan sa doktor, kundi sa bahay lang po talaga. Wait lang. Okay, so yun na nga, mga kasis, sa bahay lang po ako nanganak. Ngayon, after kong nanganak, syempre nung dalaga pa ako, ano pa kasi ako, athletic or active ako sa mga sports, nagbabike ako, running, jumping, kung ano-ano, badminton player din po ako. So marami akong mga physical activity na ginagawa, active po talaga ako pagdating sa physical activities. Then, nung napansin ko po, nung nagkaanak na po ako sa aking first baby, after ko pong manganak, hindi ko ma-explain yung pakiramdam na parang mabilis akong matakot, mabilis akong nerbiyosin, and parang mabilis akong lamigin, na dati-dati naman kahit nagpapaulan ako, kahit maulanan ako or maambunan lang ako, hindi naman ako nagkakasakit. Kahit, di ba sabi nga nila, pag naulanan ka, magbanlaw ka, kasi nga, baka magkasakit ka. Nung dalaga ako, kahit na nagpapaulan ako, uuwi ako ng bahay, hindi ako nagbabanlaw ng ulo ko or hindi ako nagbabanlaw ng katawan ko. Diretso na akong matutulog noon kapag naambunan ako. Wala pong nangyayari sa akin na kahit ano. So, parang alakas po ng resistensya ko nung time na hindi pa ako nagkakaanak. So, nagkaanak po ako at the age of 20 years old. So, batang-bata po ako nung time na yon. And imposible na sa age ko na yon ay makakaramdam ako ng kung ano-ano. Kasi batang-bata pa po yung katawan ko, diba? So, dapat nga sa age na yan ay malakas pa ako at wala akong masyadong nararamdaman. Since ako po ay nanganak sa ganun kabatang edad, hindi po ako exempted sa binat. Ibig sabihin, sa batang edad ko na yon, pwedeng-pwede akong makaramdam ng panghihina at pagkabawas ng resistensya ko or kahinaan ng resistensya ko dahil ako po ay nanganak. So, iba kasi yung katawan ng nanganak na ang dami kong nararamdaman hanggang sa umabot po ng 1 year old ang anak ko. In-advise po sa akin na hindi po ako pwedeng magpa-rebound, hindi ako pwedeng kung ano-ano yung mga gawin sa katawan ko. So, wala akong ginawang pag-reband for 1 year. After 1 year, doon ko po tinry magpa-reband. But ang nangyari po sa akin, 3 months mula ng manganak ako, kumbaga after ko manganak, 7 days pa lang, syempre dahil feeling strong ako, ang ginawa ko, nag-iigib ako ng tubig, pero hindi naman masyadong malayo yung poso. Then ako na yung nagkikilos. Tapos nakakaramdam ako ng parang heavy bleeding or talagang malakas yung mens ko nung time na yun. Siguro dahil nga kahit na bagong panganak ako ay galaw ako ng galaw. Kaya po sobrang lakas ng mens ko. Then 1 month bago po siya nawala. Kaya lang mga 4 months po nakaranas po ako ng parang nilalagnat ako. Then nung chinek naman sa temperature, parang okay naman yung ano ko, yung katawan ko, wala naman akong lagnat. Pero nakakaramdam ako ng panginginig and nakakaramdam po ako ng kakaiba nung time na yon. Parang may tumutusok-tusok sa ulo ko na hindi ko maintindihan. Ngayon, ang ginawa po is nagpatawag po kami ng albularyo. Since wala nga pong doktor dun sa lugar namin dahil yun po ay liblib at probinsyang probinsya po siya. Meron pong nag-alaga po sa akin na albularyo since walang doktor. So, hindi namin alam ang about sa postpartum depression. Ang term po doon ay binat. Ang ginawa po sa akin ng manghihilot ay hinilot ang buong katawan ko ng maanghang
Then yung anit ko po ay nilagyan ng Vicks. So yung Vicks kasi is medyo menthol siya. Ngayon, nilagyan po ng Vicks yung anit ko. Then may tumutusok-tusok po doon sa ulo ko. Pero nung nilagyan po ng Vicks, binalot po siya ng towel. Ganyan. So may Vicks no, sa mga anit ko. Then binalot po siya ng towel. Magdamag po yan. Tapos hinilot po yung buong katawan ko. Pero bago ako, after akong hinilot, sinuob muna ako. After kong sinuob, dun ako hinilot. Kasi diba, alam nyo yung suob, yung ikukulong po kayo sa kumot, then pagpapawisan kayo. Ang daming pawis na lumabas sa akin. Kasi nagpapalamig daw po kasi ako palagi, sabi nung albularyo sa akin. Kasi kahit na bagong panganak ako, nagkikikilos na ako, then hindi na ako umiinom ng maligamgam. Ang iniinom ko, umiinom na po ako ng yelo, umiinom na ako ng may ice, so hindi ako natatakot. Then yung suot ko, shorts, ganyan, so hindi ako natatakot na, ano, kasi hindi ako naniniwala sa mga binat na yan dahil first baby. Ngayon ay nangyari po sa akin, nung ginawa po yun sa akin ng manghihilot, nag-relieve po siya, nawala yung parang tinik-tinik sa ulo ko, yung parang manhid ng katawan ko, kasi chinek lahat, okay naman ako eh. So parang may gumagapang po na parang malamig. Ngayon, ang ginawa po sa akin ng albularyo, may pinainom po siya sa akin herbal, yung parang kahoy-kahoy po siya, hindi ko po alam kung ano yung pangalan ng kahoy na yon. Ang natandaan ko lang sabi po niya, sa language po nila, tubog daw po yung tawag doon sa ugat-ugat na yon. So yun yung pinainom niya sa akin. Then sinuob niya ako. After kong masuob, hinilot ako. Then binalot po ng Vicks yung ulo ko. Yan, yung mga anit ko. Hindi yung buhok ha, yung mga anit lang. Gaganon-ganonin, gaganyan-ganyanin ng Vicks. So nag-okay ako. Ayan, thank you. Nag-okay ako. So, yun ang sa first baby ko. Then, sa pangalawa ko pong baby, hindi na ako normal birth. Diba nung sa panganay ko, sa first baby ko is sa bahay ako ng anak. Sa second baby ko is na cesarean po ako since malaki yung bata. So, hindi po kinaya sa lying in or sa normal birth. Talagang pinag-CS na po ako. Ngayon nung na-cesarean ako, after ko pong manganak, siguro mga 3 months lang, binag-pills ako ng doktor. Kasi nga po, bawal daw ako mabuntis dahil nga cesarean ako. Nung first, second month ko, wala naman ako nararamdaman na binat-binat ganyan. Kasi nga nung sa panganay ko, yung binat na tinatawag is madali ko lang siya talagang nagamot. Nagpasuob lang ako, nagpahilot lang ako. Then nilagyan lang ng Vicks yung anit ko. Parang something heat lang siya. Basta mainitan lang yung katawan ko at hindi na ako umiinom ng malamig. Okay na ako. Pero dito sa second baby ko, pagka 3 months, pinag-pills po ako ng doktor. Ngayon, nung nag-pills ako ng Daphne, nag-heavy bleed ako. Then, nung hindi na po dumidede yung anak ko, doon na po nag-start na ang ginawa ko po is nag-switch po ako ng ibang pills. Pasok na lang kayo sa kwarto eh. Nag-switch po ako ng ibang pills kasi nga hindi na ako breastfeeding. So hindi na po advisable sa akin yung Daphne dahil nga hindi na ako nagpapadede. So lumipat ako ng Dayan. Ngayon, nung nangyari po sa akin, nung uminom po ako ng Dayan, sobrang sakit ng ulo ko talaga. So, siguro 1 month na akong nagtitake nung Dayan at mahina yung regla ko. So, ayoko naman isipin na nabinat lang ako dahil nga siguro stress ako. Dahil minsan, nung pagkapanganak ko, nagsuot din kasi ako kaagad ng maiksi. So, marami naman akong nababasa na mga babae na kahit bagong panganak sila, nagsusuot po sila ng maiiksi, ay hindi naman po sila nabibinat or hindi naman sila nagkakaroon ng postpartum dahil sabi nga po nung mga doktor, ang binat daw po ay hindi nga daw po totoo. So, nag-rely ako doon na hindi totoo yung binat. Kaya ang ginawa ko, kahit na bagong panganak ako, hindi ako nagsusuot ng mga, yung sinabi nilang mag-medyas ka, pagkatapos manganak, magsuot ka ng mga ng mga maiinit. So ako, hindi ko yun pinansin kasi
more on ang talagang sinunod ko is yung sinasabi po talaga ng doktor nga na hindi naman yung totoo. Tsaka kampante ako kasi dun sa panganay ko, parang ang ginawa ko lang is nagpasuob lang ako, nagpahilot lang ako, then nilagyan lang ng Vicks yung ulo ko, kinulong lang ng 24 hours ng Vicks, na wala na yung binat-binat na tinatawag nila. Kaya dito sa second ko na baby, nakampante talaga ako ng sobra. Ngayon, hindi ko alam kung yung nararamdaman ko yun na yun ay side effect ng pills or binat na rin na matatawag. Kasi napansin ko lang, simula nang uminom ako ng pills, naging mainitin yung ulo ko. Alam mo yung muntik na kaming maghiwalay ng husband ko dahil nga nung nagdadayan pills ako, sobrang init ng ulo ko. Yung konting may marinig lang ako na ayaw ko. Kagad umaano ako, nagagalit ako. Parang mabilis akong kabahan. Hindi naman po ako nakakaranas ng ganun nung first 3 months ko na pagkapanganak. And in fact, hindi naman po ako nagtatrabaho ng mabigat. So, hindi naman ako nagbubuhat kasi nga cesarean ako. So, more on cellphone lang po talaga yung ginagawa ko. Nag-a-assist po ako. Then, napansin ko lang nung nag-dayan pills po talaga ako since nag-start ako ng ganun. Nakaramdam ako ng mga parang sinasabi nila na symptoms daw po ng postpartum depression. Pero nagtataka ako kasi dun sa first baby ko, wala naman pong ganun. So, ang naramdaman ko, may umakyat na parang may tumitibok dito sa likod ng ulo ko, paakyat ng ganun. So, iniisip ko kung binat pa ba yun or postpartum depression or baka sa pills. Kasi hindi naman po talaga ako naka-experience ng ganun. Simula lang po nang nag-pills ako, dun ko po naranasan yung ganong pakiramdam. Kaya kinabahan ako. So, ang ginawa ko, tinigil ko po yung Dayan pills. Ngayon, nung tinigil ko na po ang Dayan pills, mas lalo pong nag-worst yung nararamdaman ko na ganun. Akala ko, kapag tinigil ko yung Dayan pills, ay mawawala na. And then, nung one time, nakaramdam ako na parang natatakot ako na hindi ko malaman yung dahilan kung bakit ako natatakot. Tapos may binalita lang sa akin na may mga namamatay o kaya meron sa akin binalita na may sakit yung isa sa mga kamag-anak ko or yung anak ko, ganyan. Meron siyang nararamdamang kakaiba. Parang ang bilis ko matakot or ang bilis ko talagang ma-depress, yun nga, parang ang bilis kong ma-depress, matakot, yung emotion ko, mabilis din uminit yung ulo ko. Then, hindi ko masabi kung binat pa ba yun or postpartum depression na siya. Kasi pinagtataka ko, hindi naman ako nagbubuhat ng mabigat, wala naman akong masyadong ginagawa. Bakit ako mabibinat? Eh, dun sa panganay ko, okay pa siguro yun na mabibinat ako kasi nga pagkapanganak ko pa lang marami na akong trabaho. Pero dito sa second baby ko, imposible na mabibinat ako dahil halos wala akong ginagawa. So yun lang talaga ang natandaan ko simula nang nag-pills ako, nakaranas po ako ng symptoms ng sinasabi nila na postpartum depression. Ang ginawa ko po, nagpa-check up po ako sa isang psychiatrist. Kasi nga, nakakaranas po ako ng ganun. But before po ako nagpa-psychiatrist, pumunta muna ako sa internal medicine, sa mga specialista na doktor. Pina-check up ko po talaga lahat yung dugo ko, lahat ng mga pwedeng i-check up na mag-cause ng ganung nararamdaman ko. Kasi bigla-bigla akong nahihilo. Hindi naman po ako nalilipasan ng gutom. In fact, marami po kaming pagkain. So, hindi naman ako, imposible naman na magkakaroon ako ng binat kasi hindi naman ako nalilipasan ng gutom. Ang nararamdaman ko po is sobrang lamig po talaga ng mga katawan ko at yung pawis na dumalabas sa akin is malamig. Before pa po ako nagpa-psychiatrist, nagpatawag din po talaga ako ng albularyo kasi ina-assume ko na baka yung nararanasan ko na yun is yung dati pa po na nangyari sa akin. So pumunta ako sa albularyo. So siguro naka-apat na albularyo po ako, dinala ko sila sa bahay. Tinawagan ko para puntahan ako sa bahay para gamutin ako. Pero ni isa po sa kanila, hindi po talaga ako, kumbaga hindi nila ako napakalma. Hindi nila ako nakalma. Kaya nagtataka ako, sabi ko binat pa ba ito or baka kung ano na po ang nangyari. Ngayon, sa dami po na ginawa sa akin, sinuob na ako. Lahat ginawa na sa akin, hinilot na ako.
hindi po ako natutulog for 7 days. So, pati yung pagtulog ko is affected siya. Sa sobrang takot ko. Alam nyo po yung kasi kada ng araw na init po talaga. Pero ako po, nakapajama ako, naka-medyas po ako, naka-jacket po ako. Talagang pinagpapawisan po ako ng malamig. So, yun na yung time na nagpa-internal medicine ako, specialista po yan sa puso, chine-check po nila yung mga internal organs natin. So, nagpa-tingin po ako doon. Ngayon, advice po sa akin itong internal medicine ko. Sabi niya po, bagong panganak ka pa lang, so hindi ka pa nagme-mens, dapat hindi ka muna nag-pills. Kasi yung pills, pipilitin ka niyang magregla, sabi niya ng ganun. Hindi ka pa dapat magme-mens kasi kakapanganak mo lang. So dapat hindi ka muna niresetahan ng pills ng OB mo. So hindi ko na alam ang susundin ko kasi yung OB ko sinasabi niya na okay lang naman kahit na mag-pills ka, wala namang kaso yun. Samantalang yung internal medicine, pinagalitan niya ako kasi kakapanganak ko lang. Hindi naman daw po dapat talaga akong mag-pills kaagad kasi nga hindi pa daw po time para doon sa hormones ko at saka yung cycle ko, hindi pa po dapat ganun. Kaya ang nangyari po, mga kasis, nung chinek po yung heartbeat ko, syempre dahil nga po sa lagi akong kinakabahan at nervyos, sobrang bilis po ng pulse. So yun yung na-diagnose sa akin, mabilis yung heartbeat. Maraming pinainom sa akin ng mga gamot sa puso dahil para mag-normal daw yung tibok. Wala po talaga, hindi po talaga ako gumaling ha. Kahit na ospital na po ako ng 2 or 3 araw, hindi po talaga ako gumagaling, hinang-hina ako, hindi rin po ako kumakain, hindi rin po ako natutulog. Lahat ng iniisip ko puro negative na kung ano-ano po, kesyo yung anak ko, hindi ko naalagaan, basta sobrang hirap po talaga ng na-experience ko nung time na yon. So, ang ginawa ko po, since wala namang nakikita yung doktor na sakit sa akin, hindi niya rin ma-diagnose kung ba't ako nagkakaganon. Basta ang sinabi niya lang po is, sa ano ko daw po yun, sa mga organs ko, then may isa ding doktor na nagsabi sa akin, kasi nag-shopping na po ako ng doktor dahil nga hindi ko na alam yung gagawin ko. Pumunta po ako dun sa isang, na-ER na naman ako na emergency na naman ako kasi nga hindi na ako natutulog. Then may nag-suggest po doon na doktor, kahit po yung OB-GYN, pumunta na rin po ako sa OB-GYN, hindi niya po ako kayang gamutin. Sabi niya sa akin, psychiatrist daw po ang dapat kong puntahan. So, yun na po yung pinakalast na gagawin ko dahil ang dami ko na po talagang napuntahan din na albularyo. Halos bugbog na po yung katawan ko sa kakahilot. Bugbog na rin po ako sa gamot. So, lahat po ng mga pinapainom po sa akin ng doktor ay hindi na po talaga tumatalab. So, yun na po. May nagsuggest na sa akin na since bagong panganak ka, try mong magpatingin sa psychiatrist. Ayoko po talaga kasi nga feeling ko kapag nagpapa-psychiatrist is baliw. Kaya hindi ako pumupunta doon. Kaya ang iniisip ko, ayoko kasi hindi naman ako baliw. Ang psychiatrist is para po yan sa mga baliw na tao. Then, nung dinala po ako sa psychiatrist, dahil napilit po ako talaga na pumunta doon. Kasi nga, natatakot na rin ako sa nararanasan ko. Hindi ako kumakain, hindi ako natutulog. 1 week na yun. May mga ininom na po akong pampatulog na vitamins, tsaka yung melatonin. Hindi po talaga gumagana yan sa akin. Kahit po yung mga, meron akong mga ininom na mga anti-allergy, hindi rin po talaga siya gumana sa akin. Kaya ang nangyari po is, nagpa-psychiatrist na po talaga ako, sumama na talaga ako doon. Then, doon po na-diagnose na ako po ay nagkaroon ng anxiety, GERD, and postpartum depression. So, tatlo siya. Anxiety, GERD, postpartum depression, general anxiety disorder. God, yun. Yun po yung yun po yung inano sa akin ng doktor, diagnose. Ngayon, thank you talaga kasi may pinainom sa akin na gamot na nakatulog po talaga ako. Meron silang pinainom sa akin yung Rivotril. So, 10 minutes lang sigurong ininom ko po yun ay nakatulog na po ako ng mahimbing. Siguro ininom ko po yun for 2 weeks. After 2 weeks, in-stop ko na siya dahil okay na po yung pagtulog ko. Then, meron din silang
Nireseta po. May nireseta siya sa akin sa tibok ng puso ko dahil nga sobrang bilis dahil sa nervyos. Meron siyang pinainom sa akin. Inderal po. Ang naalala ko, Inderal po ang name nung gamot na yon. Then, tawag dito, yung Jovia Escitalopram, yun po yung antidepressant na gamot. So, 6 months po yan. 6 months po ang gamutan ng postpartum depression or ng binat. Kasi kapag binat lang, ito ay mga physical symptoms lang daw po ang mararamdaman nyo. Kasi yung doctor na yun, naniniwala din naman po yung psychiatrist. Ang binat kasi is old term na po yan ang mga matatanda. Pero ang binat po, nagagamot lang po ito ng mga herbal, ng mga cold, ng mga hot compress, mga mint, mga maaanghang. Kayang-kaya po yan gamutin ng ating mga albularyo lang. Pero kapag kayo po ay tinamaan na po ng postpartum depression, ayan, so ulitin ko lang, ang pinagkaiba po ng postpartum depression at ang pagkaiba po ng binat. Ang binat po ay physical mo lang na nararamdaman. Kagaya ng pananakit ng ulo, ano pa ba, nahihirapan matulog, pero nakakatulog pa rin. Yun nga lang, hindi kayo masyadong deep sleep. And kapag kayo ay nilalamig, ganyan. So, yun matatawag pa natin na binat. Pero kapag emosyon nyo na po ang affected dyan, kagaya ng hindi na kayo natutulog, wala na kayong ganong kumain, lagi na kayong natatakot or nagagalit, laging sumasakit yung tiyan nyo, marami na kayong nararamdaman na pananakit ng katawan, ito po ay hindi na po ito simpleng binat lang, kundi ito po ay umakyat na po ito sa ating brain, sa ating utak. So, kaya may mga babae na nababaliw pagkatapos po nilang manganak kasi hindi po nila na-diagnose yung cause, yung pinakasakit po nila. Akala nila simpleng binat-binat lang na simpleng lamig lang po ito, simpleng ano lang po ito, mga kumbaga yung mga nararamdaman nila, akala nila ay lamig-lamig na lang sa katawan. Pero hindi po nila alam na ito pala ay umakyat na sa utak. So, ganun po ang naging epekto kapag ikaw ay nanganak and umakyat na po yan sa utak, yung inyong postpartum. So, yun na yung tinatawag na postpartum depression. Affected na yung behavior mo, yung thinking mo, yung pag-iisip mo. Kapag postpartum depression na po ang tumama sa'yo and hindi po yan nakokorekt ng behavioral therapy, halimbawa, meron sa yung niresetang vitamins para sa case mo and hindi na po yan tumatalab sa'yo, kailangan nyo na po talagang magpa-psychiatrist and meron po talagang gamot dyan katulad ng antidepressant. Sa tulog naman, nandyan naman yung ating Rivotril, nandyan naman po yung Ketchupin, yan po yung mga gamot para sa binat na umakyat na po sa ulo katulad ng antidepressant. Ayan, 6 months po yung gamutan. So far, naging okay naman ako after 6 months nung nagpagamot po ako sa psychiatrist. But, ito po yung bad news. Kasi after ng 6 months po na paggamot sa akin, syempre, wala na akong iniinom na gamot. Very challenging kasi nandyan pa rin po yung mga symptoms na nararamdaman mo. Kagaya ng hirap kang matulog, parang ano ka pa din, nilalamig, nandun pa rin yung mga pakiramdam na yun. So ngayon, yun ang kailangan nating labanan. Yung aftershock. Kahit nagamot na po kayo ng doktor, may after, basta't nadaanan nyo na po ang binat or postpartum depression, mahirap na po siyang gamutin ng todo or biglaan kasi ito po ay kailangan na po ng maintenance. Once na kayo po ay tinamaan yan, kailangan hindi nyo po pabayaan yung katawan nyo kasi kapag napabayaan nyo po yan, may tendency na kahit uminom na kayo ng gamot galing sa doktor, ay babalik at babalik po yung postpartum nyo. So, halimbawa, nanganak po kayo, then 1 year old na po yung anak nyo at nakakaramdam pa rin po kayo ng ganun, hindi na po yan postpartum depression. Talagang umakyat na po sa inyong pag-iisip yan, kaya kailangan nyo na po ng psychiatrist dyan. So, kahit na after ng psychiatrist, kailangan nyo pa rin po talagang alagaan yung sarili nyo kasi hindi porket na inom nyo na yung gamot na binigay ng doktor na pag-aalaga niya sa inyo for 6 months ay okay na kayo, kampante na kayo na hindi babalik yon. Babalik pa din po yan kaya kailangan nyo pong alagaan yung sarili nyo. So ito po yung tips na maibibigay ko sa inyo na ginawa ko kasi after ko pong
magamot ng 6 months ay hindi pa po pala yun ang katapusan ng aming gamutan dahil marami pa pong nakaambang na mga challenges once na nanganak ka at naranasan mo ang postpartum. Unang-una dyan, syempre huwag niyong pababayaan ang katawan niyo kasi po kapag after niyong manganak, kapag nabubuntis po kasi tayo, may tao na nabubuhay sa loob ng ating katawan. So, lahat po ng nutrients or sustansya na kinakain natin at pumapasok sa katawan natin, nagkakaroon na tayo ng kahati. So, kahati na natin si baby. Kaya kapag natapos na or lumabas na siya, nakuha niya na lahat ng nutrients or yung sustansya ng katawan natin, maraming nawawala sa atin, lalo na kapag nanganak tayo, yung dugo natin nababawasan. So, kapag nabawasan yung dugo nyo, naging anemic po kayo or bumaba ang hemoglobin, pwedeng tendency is mabilis kayong lamigin. Kaya yung mga bagong panganak, kung napapansin po ninyo ay mabilis po silang lamigin kasi nga po nabawasan yung blood supply ng ating katawan. So, yun po yung nagiging cause. Kaya sinasabi nila na kapag bagong panganak ay parang mabilis lamigin. Kaya yung iba, pinagme-medyas, mga jacket, ganyan. Pero sa totoo lang, ako, dito sa third baby ko, lahat ng bawal sa bagong panganak ay nagawa ko. Pero thank you kasi salamat sa Diyos kasi hindi po talaga ako nabinat. Kasi alam ko na po na kaya ko na siyang i-handle. So ang ginawa ko po, dahil nga po sa nabuntis na naman ako, after kong mabinat doon at nagamot na ngayon, ng 6 months, meron po akong mga supplements na na-maintain pagkatapos ko pong nagpagamot sa psychiatrist. So ituturo ko po sa inyo yung ginawa ko. After ko pong manganak, ito po yung ininom ko na supplements. Ayan. So ituturo ko lang po sa inyo kasi ganito po yan. Paano ko ba nakilala itong supplement na to? Ang tawag po dito ay placenta ginseng extract. Herbal po siya na supplement. Itong herbal na to. So, ganito po yan. Paano ko ba nakilala yan? Kasi nung mayroon akong kaibigan, nakwento ko sa kanya yung karanasan ko. Dati ko po siyang katrabaho. Nasa Manila siya ngayon. So, dati ko siyang ka-work. Then, sabi niya sa akin, na-experience niya rin daw po yung ganitong case. Ngayon, tawag dito. Ngayon, yung kaibigan ko na yun, nabinat din siya, pero hindi siya nagpa-psychiatrist kasi ayaw niya nga uminom ng mga psychiatric drugs. Ngayon naman ay antidepressant po ba ang gamot sa binat at Ribotril sa pagtulog? Yes po, ma'am. Pero lahat po yan ng mga gamot na yan na sinabi ko kanina, hindi po yan nabibili lang basta-basta. Kailangan po, meron tayong matinding reseta galing sa mga psychiatrist kasi ang mga gamot na yan ay pinagbabawal po yan unless meron talaga kayong reseta and may pipirmahan pa po kayo kapag umiinom kayo ng ganyan or bumili kayo kasi ito ay mga psychiatric drugs, talagang bawal ito and mahigpit po yan sana talaga kaya lang kapag talagang kinakailangan na po kasi sa brain yan gamot for brain. Kaya hindi yan basta-basta. Ngayon, meron po akong, yun, balik tayo dito sa ginawa ko after akong gamutin nung doktor for 6 months. At yun nga, bumalik na naman yung mga symptoms. Pero mild na lang, hindi na katulad dati at kaya ko na siyang i-handle. Kasi alam ko na nga po sa sarili ko na may ganun na ako, kaya nakahanda na ako kaagad. And yun nga, ang advice din po sa akin ng doktor, iwasan natin maging anemic. Kung high blood ka naman para maiwasan mo ang postpartum depression or binat, iwasan mo yung mga managiging dahilan para maging high blood ka, kagaya ng pagtaas ng cholesterol mo, yung sobrang kain ng mga matataba and rice, iwasan po yun. Ganun din po sa aming mga anemic, kailangan din po namin na ingatan yung katawan namin. So yan po yung mga ibibigay kong tips. Ito lang yung una, ayan. So, ito yung una kong i-share sa inyo kasi yung friend ko na yon nasa Manila siya and yung friend ko na yon is galing po siya ng ibang bansa. So, matagal na po siyang nanganak, nauna siyang nanganak sa akin. Then, shinare niya po sa akin kasi galing siya ng Hong Kong. So, meron siyang shinare po sa akin na supplements po. Ayan, so ito po, placenta ginseng extract. Nung una, ayaw ko siyang inumin kasi nga, sabi ko, placenta, di ba inunan yun? Sabi ko, nakakadiri naman yan. Ayoko yata ng ganyan. Natatakot ako, sabi ko. Kasi nga, meron akong nervyos. So,
natatakot ako na inumin to. Pero, mga kasis, hindi ako natakot kasi hindi ko talaga sukat akalain na dahil dito, nag-okay po yung ano ko, pag-iisip ko. So, dati, parang lagi akong stress and lagi ako nag-iisip ng kung ano-ano. And, hirap akong matulog. Pero simula po nang tinik ko to, nung after kong manganak, hindi na po ako nakaranas ng ganun kahit dito sa third baby ko. Yung after ko din na naggamot sa psychiatrist, ayan, hindi na po kailangan ng reseta ng doktor dito sa supplement na to kasi parang vitamins lang po siya. Yun nga lang, herbal siya. Placenta ginseng extract po siya. Herbal from, sabi po kasi ng friend ko is nabili niya po ito sa Hong Kong. Ayan. So, ang layo, di ba? Ngayon, sabi ko sa friend ko, kapag nakabalik ka doon, pwedeng padalhan mo ko kasi meron kasi kaming mga alaga na nahihirapang mabuntis. Nabuntis na ngayon. So, kapag nanganak po sila, pwede ko pong tonic to sa kanila or painumin sa kanila para maiwasan yung pagkabinat nila or para hindi sila magkaroon ng postpartum depression. Kasi nga, vitamin siya. So, ang nakakatuwa pa dito, hindi lang po siya nakaka-relax or nakakasarap ng tulog, pati po yung mga pag-iisip natin na tayo nilalamig tayo, ganyan, kung ano-anong mga nararamdaman natin, naaalis niya rin po. And ang pinakamagandang nagustuhan ko po dito, nakaka-blooming siya and nakakaputi. Kasi simula po nang ininom ko to, parang biglang nag-light yung skin ko. Dati kasi nung nanganak ako, ang itim ko sobra. Then nung start na ininom ko po ito, nagla-light yung skin ko, even sa face ko, yung mga pimple ko, kapag nagkaroon ako ng pimple, bihirang-bihira lang. Dun sa mga nanay na nagpi-peels, pwedeng-pwede nyo po itong isabay dito sa, yung mga nabinat na nanay na nagpi-peels, pwede nyo po itong isabay. Nakaka-relax po siya, and nakakasarap ng tulog, and ang maganda dun is nakaka-blooming siya, and meron siyang whitening effect, so, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Then, eto po, nung bagong panganak po ako, hindi po ako uminom ng malamig na tubig sa loob ng 3 buwan. So, syempre, para din naman maiwasan yan, kasi nanganak ako ulit, diba, nung August last year. So, 10 months na po si baby ngayon. After kong manganak, kaagad-agad, kahit cesarean ako, eto po ang ininom ko. So, yung ubat rahim, ayan. So, yung mga kasis natin na inaalagaan ko na nahihirapang mabuntis, actually, ito din po yung pinapainom ko sa kanila kaya mabilis silang nabubuntis. But since ako po ay nabinat, pwede rin po sa kanya yan, yung para maiwasan po yung pagkabinat. Kasi nga, nakaka-treat po ito ng lamig, pasma sa ating katawan, lalo na kapag bagong panganak tayo. Yung blood circulation natin is pwede niya rin pong matreat. Pero ang pag-inom po nito mga kasis ay hindi po yan dire-diretso na isang buwan. Sa isang buwan po, 2 weeks ko lang siya iniinom. Then, meron po, ito naman, ito yung talagang maintenance ko na siya. So, 10 months na po yung baby ko ngayon is umiinom pa rin po ako nito. So, 2 months lang po yung anak ko, nagpa-rebound, nagpa-kulay, nagpa-Brazilian na po ako. Kasi hindi naman po dumidede si baby. And walang nangyari sa akin mga kamamshis. Ayan, so hindi po ako nabinat. Sa totoo lang, hindi ako masyadong naniniwala kung totoo yun na nabibinat po yung mga babae. As long as malakas po ang pangangatawan ninyo after kayong manganak, wala po kayong mararamdaman na ganun. Kasi yung sa una kong anak, di ba sinabi ko nga po, kaya po ako nagkaroon ng binat doon dahil nga po sa nagtrabaho ako kaagad pagkatapos kong manganak. Then, stress na stress ako kasi single mom po ako dati. Then, yung ano ko naman, yung dito sa second baby ko, kaya ako nagkaroon ng ganong problem. Dahil din sa side effect ng pills na parang affected yung hormones ko. Yun po yung explanation ng doctor sa akin. Dahil yung hormone ko nga po is hindi niya pa oras, ay pinilit ko na yung cycle ko is ipagtulakan ko kaagad na magbago, kaya nagkaroon ako ng postpartum depression. Since yung mga serotonin po kasi natin pagkapanganak, dapat maaayos natin yan. Kasi wala din akong supplement dun sa second baby ko. Pagkapanganak ko, wala akong ininom na kahit anong vitamins. Parang inignore ko lang yung sinabi ng doktor and nag-focus lang ako sa pagpipills. Kasi nga, kaya ako nagdayan dahil gusto kong kuminis. Pero dahil nga sa
yun nga, imbis na kuminis ako, ang nakuha ko, postpartum depression, dahil nga sa yung hormone na tinatawag, according po sa aking internist, hindi pa daw po yun talaga time para mag-pills ako. Kaya nagkaroon ako ng postpartum depression. Wala naman akong trabaho, paano ako mabibinat. Pero ang naalala ko lang nun, nalulungkot ako kasi first time ko, since dati akong nasa poder ng nanay ko, then nung sa second baby ko is nagbukod kaming mag-asawa, kaya parang na-miss ko din yung family ko, kaya isa din po yun sa nagiging dahilan kaya ako nabinat. So yung postpartum depression kasi iba-iba po yung nagiging cause niyan kapag malayo ka sa pamilya mo. Pagka nanganak kasi tayo, nababawasan ang yung mga hormones natin, gumagalaw or nababawasan. Hindi siya kompleto. Kaya kapag tayo ay nanganganak, nagkakaroon tayo ng hormonal imbalance. Automatic yun. Pati po yung mga nakukunan, once na kayo po ay nakunan, automatic po yan, meron na kayong hormonal imbalance. Kaya po, marami kayong nararamdaman na kakaiba. Minsan nga, pati po regla natin is apektado. Kasi ako, yung regla ko din, biglang hindi ako neregla. So, part pa din po yun ng postpartum or naging cause po ng pag-imbalance ng aking mga hormones dahil sa panganganak ko. Then, ito pa po yung masuggest ko. Yung after po ninyong mga anak para hindi kayo mabinat, iwasan nyo munang uminom ng malamig na tubig for 3 months. Ayan po ang ginawa ko. Then, after 3 months, pwede na kayong paunti-unti na uminom ng malamig. Then, yung sa gabi, kapag naka-aircon kayo, wag na muna kayong magsususuot ng mga masyadong bold na mga damit. Kasi ang mga bagong panganak, syempre dahil tayo ay nagbuntis, yung mga muscles natin ay na-stress. Kasi nga ang bigat ng tiyan natin. Syempre meron tayong, imaginein mo, 9 na buwan kang may karga-kargang mabigat na bata. Syempre sa loob ng 9 months na yan, stress yung mga buto natin sa pagbubuhat ng nararamdaman natin ng mga baby. Yung buhat-buhat natin sila sa tiyan natin, naglalakad tayo, ganyan. Ang bigat kaya, alam nyo, ang hirap kaya magbuntis, sa totoo lang, stress ang mga bones mo. Then after manganak, yung ibang mga babae, dahil nga gusto nila ulit maging sexy sa paningin ng mga mister nila, gusto nila pagkapanganak nila kaagad nakapang-90s sila, nakapang-pa-sexy, kasi baka mambabae yung mga mister nila, diba? Kagad-agad pa-sexy overload si ate. So kapag ganyan, mga kamams, hindi nyo ba alam na kapag na-stress po yung mga muscles and yung mga bones ninyo after manganak, pwede rin po siyang mag-cause ng mga problem na muscular or body pains, pananakit ng kasukasuan ng mga katawan natin. Kaya feeling natin nilalamig tayo tapos nanginginig yung mga buto natin. Kasi nga, nagpapaano tayo eh. Kumbaga na-expose sa lamig yung mga muscles natin at yung mga laman natin. Hindi naman siya talaga nakaka-cause kaagad ng komplikasyon. Marami pang panahon ang pagdadaanan bago nyo maranasan yun. Kumbaga pagtanda nyo, doon nyo po mararamdaman na parang yung mga buto nyo, nanginginig, nanghihina. Kasi nga, nung kabata-bataan nyo, kahit bagong panganak kayo, is yung mga bones nyo ay humihina. Napapasok din po yan ng lamig. Kaya nga, dapat kapag bagong panganak kayo, be careful din sa mga sinusuot natin ng mga damit. Huwag naman kaagad-agad masyadong magpa-sexy. Medyo maging conservative type muna kayo. Siguro kapag 1 year na yung anak nyo, doon na po kayo kaagad-agad, pwede na kayong magpa-sexy-sexy, ganyan. Kasi ako kahit bagong panganak, ngayon, dati ginawa ko yan eh, doon sa baby ko na second. Siguro isa din yun sa cause kung bakit nagkaroon ako ng pananakit ng katawan. Kasi naka-aircon kami, tapos yung suot ko 90s, di ba? Ano yun? E di ang lamig. Nanginig talaga ako, sobra. Kaya nga, dapat iwas-iwas muna tayo sa ganun. Kasi may side effect din po yan pag kayo ay naging 37 na or 40s na. Maswerte yung mga babae na walang aircon. Okay lang yan sa inyo na magpa-sexy kayo sa gabi, lalo na pag mainit naman ang panahon. Pero hindi pa rin eh. Magpumot naman kayo. Ayan. At saka magmedyas kayo, mga kamams.
Then, ano pa ba yung mga ma-share ko sa inyo na mga ginawa ko? Kaya naiwasan ko yan. Nailagan ko talaga yung binat. Kaya tignan nyo, nakapagpapariband na ako. Nagpapakulay na akong buhok, nakaka-ano na ako, cello wax. Kaya nakakapag, kumbaga after kong mga anak, hindi ko na pinabayaan yung sarili ko kasi nakakalosyang po ang binat or postpartum. Kaya nga nung pagkapanganak ko, Diyos ko, natakot talaga ako agad. Kaya ito, yung pinatake po sa akin ng kaibigan ko. Yan, ito po talaga, tinake ko po talaga siya. Na-stop lang ako nito nung nabuntis ako. Pero nung nanganak ako ulit, tinake ko na naman siya. Then 3 months lang, ayan, blooming na naman ako. Ayan. Blooming na naman kaagad. And syempre, para maiwasan ng lamig, ininom ko din po ito. Ito po yung tinatawag namin na ubat rahim. Pero kung wala kayong ganito sa bahay niyo, pwede naman kayong uminom kung ano yung available po ng mga herbal dyan sa inyo. Pero kung sa binat talaga, ito talaga effective. Kasi pati mattress mo, kasi ano to eh, gamot po to sa mattress, herbal ng mattress to. Kaya nga ubat rahim eh. Malaysian herb siya. Yung rahim kasi, sa Malaysian, yan ay uterus. So yung uterus medicine na ito, sobrang ano talaga, nakatulong talaga siya. Pati regla ko umayos dyan. Then yung mga kasukasuan ko, talagang pinagpawisan ako kahit hindi ako magsuob. Kapag ininom ko yung ubat rahim na yan, sobra talaga yung mga pawis ko talaga, lumabas talaga ng bongga. And sa gabi, ito po, kapag sumasakit yung mga muscles ko, lalo na ngayon, 10 months na si baby, di man nakakapagsumba na ako. Nakita nyo naman, nagla-live ako. Nagsusumba na ako ng naka-sports bra. Hindi naman ako nilalamig. Yun lang, minsan sumasakit yung mga buto ko. So ito po yung pinampapahid ko, Herbal Fertility Balm. Tsaka meron din pala akong GERD, mga kamamshis, kasi nga nakuha ko yun nung time na nagkaroon ako ng anxiety disorder. So dahil doon, nagtitrigger siya. So ito po yung pinampapahid ko sa sikmura ko kasi nga, naano din po yan, kapag nagkaka-GERD kayo, napapasok din po ng lamig yung mga sikmura nyo. Kaya sikmura, puson, lalo na pag bagong panganak, pahiran nyo lang po nito. Ito po yung tinatawag namin na fertility balm. Yan po yung shinare po sa akin. Ito kasi from Malaysia. Then ito naman, galing po ito sa friend ko na sa Hong Kong siya. So siya po yung nagbibigay po sa akin ng mga supplement na yan. Ngayon, yung supplement po na yan, sa akin po meron. In case po na gusto nyo, pwede po sa akin. Yung ubat rahim, meron din po ako nito. Talagang nag-produce ako nito. Kasi nga, di ba, nag-aalaga ako ng mga nahihirapang mabuntis tsaka sira yung regla. So, naisip ko, dahil nga, meron din nagtatanong sa akin ng mga kasis na, meron ka ba sis na supplement sa bagong panganak na nabinat? Kaya naisip ko din na, oo nga, pwede naman talaga ito sa bagong panganak. Kasi ako nga mismo tinry ko dahil nga panglamig siya, di ba? Then ayun, kasi ako, bago ko talaga yan i-promote, ginagawa ko muna yan sa sarili ko para sure talaga na safe siya. Hindi ko naman po yan kaagad-agad na i-display sa aking online page. Hindi ko rin po yan ipopromote kung wala lang siya or kung wala siyang kakwenta-kwenta. Kasi ayokong mapahiya, biruin nyo, 4 na taon na ako mga kasis. Ayoko naman mapahiya. Yung mga hindi umiepekto sa kanila, meron kakulangan ang mga yan, kaya po hindi tumatalab sa kanila. Even yung mga hindi nabubuntis, na uminom na po ng herbal namin. Ngayon, chinecheck ko yung mga nagrereklamo na hindi sila nabubuntis. Meron kasi silang malalang sakit sa matres, at hindi lang po yan kaya ng 3 months. Nakita ko sa record namin, kasi lahat ng mga umorder dito at mga pasyente namin, talagang naka-record kayo. So, kilala ko kayong lahat kung ilang beses kayo umorder. Eh, malala po yung sakit mo. Malaki na yung bukol ng matres mo. Hindi po yan makukuha sa 3 buwan lang. 3 months is only a minimum. But we can still use it for 1 year. Kasi nga, ang 3 months ay ano lang po yun. Kumbaga, minimum lang natin. Kapag hindi kayo nabuntis sa loob ng 3 buwan, ibig sabihin may something po na kailangan pa nating gamutin. So, balik tayo doon sa binat. Ayan na nga, ito. Para sa sikmura. Ito naman ay para sa lamig po ng katawan. At yung mga pasma-pasma para hindi nyo na kailangan magsuob. Inumin nyo lang to. Lalabas po yung malalamig yung pawis. And supplement para po hindi kayo ma-stress. Yung para makatulog kayo ng mahimbing. Hindi kayo magmukhang losyang. Meron kasi mga bagong panganak na lantang gulay talaga pagkatapos nilang manganak. Parang losyang talaga. As in, lata siya. Parang namamaga, lata, ganun.
Kaya, pag bagong panganak kayo, huwag yung pabayaan yung sarili nyo. Kaya kayo nalulosyang kasi meron pong kulang na nutrients sa katawan nyo na kailangan nyo pong ayusin. Kaya po ganun. And, eto pa, dahil nga po kapag kayo ay nakakaranas na po ng anxiety or parang nervyos, yung mga bagong panganak na nakakaranas na po ng mga ganyang nervyos, syempre umaakit na po kasi yan sa utak po natin yung ano natin, yung postpartum natin or yung binat or yung lamig-lamig na yan. So dahil nga ganun na ang nangyari sa inyo, dapat po maging maingat kayo sa mga kinakain nyo. So ano ba yung mga bawal? Mga milk tea, kape, iwasan nyo po. Yung kape na herbal, kapag bagong panganak, okay lang. Ang masasuggest ko sa inyo kapag bagong panganak kayo and crave na crave talaga kayo sa kape, yung tipong ayaw nyong dati kayong addict sa kape, then pagkapanganak nyo, kung magkakape kayo, Jim's Coffee. Yun ang ma-advise ko sa inyo mga kasis. Kasi ang Jim's Coffee po, mild na kape lang siya at hindi siya kumbaga hindi siya artificial masyado. More on herbal pa din. So kapag bagong panganak kayo, instead na magkape kayo ng mga Nescafe, try nyo po yung ating Jim's Coffee. Alam ko marami dyan sa Mercury eh, mga nagtitinda ng ganyan. Tsaka sa mall, sa mga groceries, marami pong ano dyan, Jim's Coffee. Herbal coffee, ganyan. Yan lang po ang itry nyo. Kesa naman yung mga Nescafe lang, yung mga artificial na. Masarap nga yung mga Starbucks na yan, pero matapang naman yan. Doon muna tayo sa herbal muna. Pagka 1 year na ng baby nyo, doon na kayo mag-try na parang hardcore na kayo sa mga pagkain. Then, syempre, kapag bagong panganak tayo, lalo na kapag cesarean po kayo, iwasan nyo po munang kumain ng mga matitigas na pagkain. So, mag-soft diet muna kayo. Ano ba yung mga sinasabi kong matitigas, yung mga karneng baka? Kapag bagong panganak, iwas ka muna sa mga karne, mga taba ng baboy, yung mga fast food. Kapag bagong panganak, dapat ang kinakain mo is mga light meals lang. Kasi yung mga bituka natin, dahil malaki yung tiyan natin nung buntis tayo, wala pa po yan sa pwesto niya. Kumbaga, hindi pa siya masyadong nakapwesto ng maayos yung mga bituka natin. Unti-unti pa yan na ano siya sa pwesto niya. Kumbaga, hindi pa talaga totally nag-ano. Hindi naman lahat ng babae ganun. May ibang babae po na pagkapanganak is okay na kaagad yung mga organs nila. Pero meron ding mga babae na pagkapanganak nila, hindi pa yan kaagad-agad bumabalik, lalo na pag wala kang ginagawa. Kaya importante din ang mild exercise kapag kayo ay bagong panganak. Huwag naman yung todong exercise na maglalaba kayo, tagaigib kayo. Dapat kapag bagong panganak kayo, may alalay kayo na hindi mo na kayo gagawa ng mga mabibigat. Tsaka huwag mo na kayong makipag-do ng hardcore. Meron kasing mga babae na pagkapanganak nila, kagad-agad nagpapatira na sila. Hindi po dapat ganun mga kasis. Kapag bagong panganak kayo, huwag muna kayo magpagalaw sa mga mister nyo. Minsan kasi kagad-agad mga hardcore na kayo eh. Dapat dun muna tayo sa mild-mild lang. Pahinga-pahinga din, huwag lagi-lagi. Kasi nakakabinat po talaga yan. Totoo po yan. Kapag kayo ay laging nagpapagalaw, kapag bagong panganak kayo, masakit po yan sa mga buto. Tsaka sa katawan, sa mga kasukasuan. Then kapag sumakit niyan, pwede rin kayong pasukin ng lamig. Ayun na, magpapahilot na kayo. Kaya dapat, huwag kayong munang magpagalaw. Siguro mga 5 months, ganyan. Iwas-iwas muna kayo. Then yung stress, yan, may nagtanong dito, Brian Verdon. Hi ma'am, ako po hindi ako bagong pa 3 years na ang baby ko, stress talaga ako, may nervous. Ang nervous po kasi, kaya po yan nakukuha. Kasi po, sa GERD po yan. Kapag po yung GERD kasi, di ba, meron kasi tayong parang tubo doon sa yung inaanuhan ng pagkain natin. Kapag dumaan po doon, hindi siya correct eh. Pagka merong tubo na hindi nakatama sa pwesto, wala siya sa pwesto. Sa Bisaya, ang tawag dyan ay kabuhi. Kabuhi po ang tawag dyan sa Bisaya. Yun ang term nila. In English, ang tawag nila dyan sa medical term is, yun ay po yung tinatawag nila na GERD. Yung mga sa mga pagkain po yan eh, yung kakapanganak nyo lang, mahilig na kayong mag-soft drinks, nag-iinom na kayo ng mga processed juice.
Oo, yung mga chocolates, mga milky-milky na yan, mga kape na Nescafe. Alam niyo, pag bagong panganak kayo, dapat ang kainin niyo lang gulay. Tapos more on masasabaw. Siyempre, kailangan niyo maging hydrated kasi kayo po ay bagong panganak. Dapat ang mga kinakain niyo po is mga light meals. Huwag kayong kakain muna ng katulad nung wala kayong anak or dalaga kayo, like mga soda na yan. Iwas muna kayo mga milk tea, malalamig. Iwas muna kayo dyan. Kumbaga, mag-start muna kayo, lalo na yung mga walang pampa-psychiatrist. Alam nyo ba kung magkano po ang nagastos ko sa pagpapaalaga sa psychiatrist? Kung wala kayong 30 to 50,000, hindi kayo makakapag-psychiatrist kasi mahal po ang mga gamot na pang-psychological or sa mga postpartum depression. Antidepressant, para sa mga pampatulog, yung maintenance niyan, magkano po yan? So, medyo may kamahalan. Kaya, yung iba pong mga psychiatrist na magagaling, kasi kung mga free service lang yan, hindi po masyadong magagaling yung mga psychiatrist na yan. Baka, ang gawin po sa inyo is, baka mamaya ang ipainom lang po sa inyong mga gamot is yung trial kayo, gagawin kayong training. Kumbaga may papainom muna sa inyo na pang trial, then kapag hindi tumalab, yung isa na naman. Kasi yung psychiatric drugs, marami pong klase yan eh. Kapag hindi tumalab sa'yo yung isa, pwede nilang itry yung isa. So para maiwasan nyo po yung ganun, syempre mas magagastosan kayo. Kaya kung ako sa inyo, iwas muna po kayo sa yun nga, yung mga ganong gawain, tsaka yung mga ganong pagkain. Dapat talaga healthy lifestyle kayo after manganak. Maging ano muna kayo, mild lang kayo sa mga kinakain nyo. Yun, kape, iwasan, milk tea, soda, and yung mga meals, soft diet muna kayo. Yung kanin, masasabaw. Tsaka kung nagbe-breastfeed kayo after nyo manganak, makakatulong din po yung pag-inom nyo ng mga masasabaw para makatulong po yan sa pag-ano nyo. Kasi pag after, actually marami nga pong mga bagong panganak na mas sila pa talaga yung nagkakaroon ng sakit eh. Kasi nga, mahina po ang resistensya ng bagong panganak. Then kayo, kain na lang din kayo ng kain kaagad ng kung ano-ano. Mas yung katawan ninyo, hindi siya nagre-respond kaagad, lalo na yung panunaw natin. Hindi pa po talaga matibay yung panunaw natin kapag bagong panganak tayo, lalo na kapag cesarean. Kaya wag muna kayong kakain ng masyadong hard meals. More on light meals lang muna. Mga masasabaw, makakatulong din yan kapag kayo ay breastfeeding. Kasi pag kayo po ay nagpa-psychiatrist na, mas mahal po ang magiging gastusin natin dyan. Kung hindi kayo, kung ang sweldo nyo per month ay nasa 15,000 lang, hirap na hirap yun talagang magpa-psychiatrist kasi every follow-up check-up nyo, mahal pa naman yung mga private na doktor na magagaling talaga pagdating sa psychological. Kasi ano yan eh, may mga pagdadaanan pa kayong mga proseso. Kaya yun po yung may a-advise ko sa inyo mga kasis. Yun nga po, and yun nga, inuulit ko lang, i-share ko sa inyo yung mga ginamit ko, itong tatlo. Yan, placenta ginseng extract, herbal fertility balm para sa lamig, yung mga panuhot or kabuhik. Ito naman for relax ng brain natin, mga stress natin, yung mga hindi nakakatulog. Kesa naman uminom ako ng psychiatric drugs, ayoko na ng ganun, graduate na ako dyan. Kasi kapag uminom kayo ng antidepressant, mabilis kayong tataba ng sobra talaga. And nakakatakot masanay sa psychiatric drugs. Kasi kapag wala na yan, ang mundo nyo ay talagang nakakapraning. Kaya dapat as much as possible, 6 months lang talaga ang gamutan yan. Kapag sumobra kayo ng 6 months, may effect na rin po yan sa ating atay. Lahat ng long term na iniinom nating mga gamot, hindi po dapat pang matagalan. Lalo na sa mga psychiatric drugs. Kasi matapang yan eh. May effect din po yan sa mga behavior natin. Kaya kapag bagong panganak kayo, mga natural method muna ang gawin nyo. And ito din po, sa lamig yan. Para sa matres ng mga bagong panganak, sakit ng ulo. Actually, yung pananakit ng ulo, kung masakit ang ulo nyo, huwag muna kayong uminom ng gamot. Ito muna, pahiran nyo muna ng fertility balm at inom kayo ng ubat-rahim. Kasi yung ubat-rahim po, nakaka-correct po siya ng kapag masakit yung ulo natin. Meron kaming pinapainom na mga hirap mabuntis. Pag uminom nito, sumasakit yung ulo nila. Pero after ilang days, nawawala din po. Kasi kinokorek niya yung hormonal imbalance mo. Ganun po yung ginagawa niya ng herbal na yan.
Ako po yan din po yung ininom ko. Ngayon, 10 months na si baby ko. Kahit cesarean ako, nakakapag-zumba na ako. And ngayon, dahil 10 months na siya, yung kape ko po is Jim's Coffee. Hindi po ako nagkakape ng mga Nescafe lang. Kasi yung Nescafe, mahirap po yan. Hindi din po ako umiinom ng milk tea. Hindi pa ako kumakain ng karne ngayon. More on kurot-kurot lang ng chicken. More on fish ako. And masasabaw na pagkain, especially may malunggay. Lahat ng mga niluluto dito sa bahay na masasabaw, nilalagyan po namin ng malunggay. Kasi mabisa po yan sa may mga postpartum. Kapag po may binat ka, dapat ang ulam mo palagi masasabaw na pagkain katulad ng tinolang manok, sinabawang isda, tinolang shells, ayan, sinigang, mga sigang-sigang po, more on masasabaw. Huwag kayong maniniwala na, pag nanganak is bawal pa ang uminom ng, ay kumain ng chicken. Pwede naman, basta tinola lang. Kasi ako, nung pagkapanganak ko nga, kumain ako ng tinola kahit nang wala akong, kahit na may history ako ng binat. Hindi na naulit yung binat ko basta't may maintenance lang ako na supplement. Kapag anemic kayo, inom kayong sanggobayon and sabayan nyo rin ng calcium. Kasi yung mga bagong panganak, humihina din po yung buto. Kaya maganda rin po ang calcium sa inyo. Lalo na yung mga may GERD, diba nininerbios kayo. So, posible din, mataas ang chance na kaya po nininerbios yung mga bagong panganak. Dahil nga din po yan sa nagka-GERD din sila. So kapag may GERD kayo, calcium carbonate, yung calcium nakakatulong din po yan para din ma-neutralize po yung acid ng ating sikmura. Yan. So sa mga bagong panganak, tip ko lang, iwasan ang malalamig, iwasan ang hard meals. So hanggat maaari, onti-onti lang ang kainin natin. Yung mga kainin natin is masasabaw. Haluan natin ng malunggay. Lagi kayong uminom ng mga maiinit. Yung Jim's Coffee. Tapos pwede rin kayo uminom ng Milo. Basta less kayo sa sugar. Kasi lahat ng maa-acid na pagkain, iwasan nyo muna yung mga maa-asim. Kasi pag kayo ay may nervyos, pagkatapos yung mga anak, yung mga maa-asim po na pagkain, nakaka-trigger yan ng ating acid. At kapag ina-acid tayo, pwedeng affected ang brain natin. Doon na tayo nininerbios. Natatakot na lang tayo bigla-bigla. And nagiging moody tayo dahil nga po sa tumataas na acid level po ng ating katawan. Kaya yan po yung mga advice ni Jaja Bustos sa inyo. Mga kasis, hanggang dito na lang po yung mga mabibigay kong advice sa inyo. Sana po ay marami kayong natutunan po dito sa mga advice na mga sinabi ko po sa inyo ngayon, yung mga tinuro ko about sa binat na yan. And abangan nyo pa po kasi marami pa po akong ituturo sa inyo na mga tips po natin. So sa mga hirap, nahihirapang mabuntis, mga nabinat, mga nasirang regla, may bukol sa matres. Yung mga hindi ko nasagot dito sa aking live, pwede nyo po akong i-message po dito sa aking Facebook account. So i-search nyo lang po Jaja Bustos original account. Yan po yung pangalan po ng aking Facebook ngayon. So kapag na-search nyo yan, i-message nyo lang po ako para masagot ko kayo. And pila-pila lang po mga kasis kasi alam nyo naman nag-iisa lang ako. May mga sekretarya po ako, pwede nyo rin silang i-chat yung mga assistant ko. Dahil nga minsan pag sobrang dami po dito sa akin, hindi ko po yan kayang sagutin ng sabay-sabay. Okay, so yun lang po and salamat po sa lahat ng mga nanood sa akin ngayon na may mga binat. Abangan nyo pa po yung mga susunod ko po na live dahil magkakaroon po tayo ng palaro. Magkakaroon po tayo ng question and answer po. Ayan, so thank you so much po sa mga nanood ngayon once again. Ako po si Jaja Bustos. Thank you so much for watching.